16 na alagang baboy sa barangay Banawang, Calasiao, Pangasinan nagamatay rin. Balitang tinutukan ni Russell Simorio. Wala nang laman ang pigirin ni Jerome matapos mga matay ang kanyang 16 na baboy sa barangay Banawang, Calasiao, Pangasinan. Kwento ni Jerome, unang linggo ng Enero nang magsimulang mga matay ang kanyang mga baboy na nakaranas ng panghihina at kawalan ng ganang kumain. Halos lugi. Maubos lahat yung D6 na baboy. Pati yung mga bik, ubos. Walang naiwan. Nangihina siya, tapos nanginginig. Tapos di na makatayo. Ayon sa Municipal Agriculture Office, nasuri pa nilang ilang baboy ni Jerome bago namatay. Tinamaan daw ang mga ito ng diarrhea base sa mga nakitang sintomas. Pagdating ko naman doon, talagang marami doon nakakalat. Puro nagtatay sila, mga big yun. Apa. Oh, so, yun, siyempre, ang diarrhea naman kasi, pati dehydrate ka kagad pagka napabayaan. Samantala, nagsagawa ng otoridad ng blood test sa barangay Nalsian na malapit lang sa barangay Banawang na unang naitala ang pagkamatay ng ilang alagang baboy. Hihintayin ang resulta ng blood test para malaman ang totoong sanhi ng pagkamatay ng ilang alagang baboy. Binabantayan din ng otoridad ang barangay Macabito kung saan may ilang baboy na rin namatay. Nakabantay naman ang otoridad sa 2 quarantine checkpoint sa bayan. Kasama si Daryl Peralta, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.